morning. Andito tayo ngayon sa Sitio Larain. Ano ba yan? Sumawit pa yung baging sa helmet ko. Andito tayo ngayon sa Sitio Larain, Barangay Bangkal, North Sagaray, Bulacan. Ito kung tayo dito ha. Maganda yung ano rito eh, view eh. Ayun. Andun yung kalsada eh, sa taas na yun eh. Iikot tayo ng ganyan, paikot palayo. Andun yung kalsada papunta rin sa main road. Gumuho yung ano rito, landslide eh. Natabunan yung kalsada. Putres. Buho. Hindi na pwedeng daanan ng 4 wheels. Bibigay na. Kakaliwa tayo dito. Road again. Kakakanan na tayo dito.
shortcut pala doon. Ayun.